lang. Ito. Nagbuka ako. Visit? Oo. Hello vlogs! Welcome to our guys! As you can see, we are here again. We're going to make another video. Hindi, totoo. Andito kami ngayon kasi maggagawa kami ng panibagong video. Dahil dyan, nag-order kami ng lie detector sa Shopee. Wow! Titingnan natin kung totoo ba talaga to. Pag ito nagsisinungaling, tapo talaga to. Char! It's wrong, baby, it's wrong. Ngayon, magsisimula na tayo. Ay, ikaw muna. Ay, hindi. Ako muna. Eh, siya muna. Wait lang. Wala bang nakakami sa amin dyan? I mean, wala bang nakakami sa akin? Pakilala ka nga muna. Hi, my name is Mafia Vlogs. Charot lang. Sige na, mag-start na tayo kasi ano naman, konti lang yung oras ng idol nyo. Huh? Kailangan natin umpisahan to para matapos na kaagad. Na-miss kayo namin. Oo na lang. Eto na. Mag-start na tayo, guys. So, ang mangyayari dito, malapit nga kami mukhang malabo eh. Parang kami. Parang kami. Hindi natin kung totoo talaga. Ano siya? Wait nga lang. Pagka nagtatanong kami, ay may question. Pagka nagkamali ka ng sagot, mababibrate ka. Pero pagka Kuryente ka? makakuryente ka pala, sorry. Pero kung tama naman yung sagot mo, dun sa tanong ko, ayun, hindi ka makakuryente. Pagka nakukuryente ka, ibig sabihin nagsisinungaling kang hayop ka. Ano na? Sa pula, sa puti. Eat bulaga. 1, 2, 3. Ayan, nandito. Set up natin. Ito na nga. Ano kayo? Ang hirap mag-isip ng tanong. Nakakain ko na yung buko. Kasi nagtipan na yun eh. Wait nga lang. Yun. Malayo na siya. Set up na ba ito? Yun. Ulog siya. Vibrate, ay no yung kuryente yan. Anong tanong ko? Ang hirap mag-isip ng tanong. Minsan kaya din bang natay sa panty mo habang nasa work? Hindi naman. Oh, di siya natay. Sana all. Hindi. Ikaw muna lahat. Hindi. Kaya ako naman. Tayo. Sige, alternate pala yun. Nakaan. Minsan ba, hindi ka nagbayad sa gift? Ay, oo. Lalo na pagka nagte-text ako, tapos nakalimutan ko bumaba na pala ako. Hala, pagkababa ako sa ako pa naisip, hindi pala ako nakabayad ng jeep. Na yan. Totoo talaga yun. Nakaset na, diba? Minsan ka na dibang nagnakaw ng pagkain sa kapatid mo? Hindi. Talaga? Hindi na lang ako. Sabi na nagnanakaw ka ng pagkain sa kapatid mo eh. Ano ba? Walang ganun ba? Sinihingi lang. Ayun to siya. Ano lang. Oo. Hindi ko rin okay.
naranasan mo na bang naranasan mo na bang yung tain-tai ka na sa work mo, tapos hindi ka Ano? Ano ba, Lloyd? Tut. naranasan mo na bang yung tain-tai ka na sa work, habang nasa work ka? Oh. Ano yung tanong mo? Ulitin guys, ulitin. Di mag-gets eh, pati yung lie detector parang hindi yata mag-gets. Ulitin mo. Ito, kuryente yan ha. Teka, ibahin ko na nga lang. Iba yung tanong. Minsan ba, kinuha mo na yung bolte ng ka-work mo? Oo. Na hindi mo na binigay? Hindi, nangihiram naman ako. Hindi mo na binigay. Kinuha mo lang. Ay, oo. Totoo. Totoo lang. No, sino kaya hininga mo na or kinuha mo ng Pangit ko bolte? naman pala. Ano bang pang tanong? Nakaset na ba to? Minsan mo na bang pinulot yung tae mo sa bowl dahil hindi ma-flash? Oh no! Hindi! Damak ka. Oh, hindi. No. Hindi yata totoo eh. Oo, yan. Ay. Ano ba? Wala kong isip. Wala kasi eh. Hirap mag-isip ng on the spot na mga tanong. May crush ka ba sa working days? Wala. Wala naman talaga. Oh, wala. Bakit? Wala. Kasi alien ako eh. Hindi ako nagka-crush. Char. Eto. May nanliligaw ba sa'yo ngayon? Wala. Ha? Wala. Bakit ako? Ha? Talaga, tol? Wala nga. Oh, di ba? Wala Oh. ka kasi. Bakit ang pangit mo? Next. Ano naman? Ano kaya today yung question? May crush ka bang babae niya? Mm-mm. Ah. No! Bakit ganon? Then, may ikaw, sa'yo, may naniligaw ba sa'yo? Wala. Wala. Alam ko naman kasi wala. Tsura mo kasi. Ah! Talaga to! Bakit ang mga question natin? Dapat kasi paper tayo. Okay lang yun, mas maganda nga yung on the spot eh, kaysa dun sa ano. Diba? Maganda yung on the spot sa pinag-isipan to. Lao mo yan! For my thrill. Crush mo ba ako? Hindi. Hindi pala eh. Hindi nga. Bakit gusto mo crush mo ka? Hindi nga. Ulo to ah. Ito. Love mo ba ako? Visit? Oo. Bakit na kuryente?
Ay, sorry. Bawal nga pala magsinungaling. Ang tuloy. Sabi ka kasi, hindi mo na. Si Omi to. Isa mo. Nagka-crush ka na ba ng babae? Nagka-crush na? Hindi, nagkagusto ka ba ng babae? Oo. Sino yan? Sana yan? Ngayon ba? Mm-mm. Wala. Wala. Akala ko kasi nagka-crush na. Kaya ba matatapos to? Wala. Ganun lang talaga hanggang sa magising yung mga tulog na. Hindi ito matatapos. Hanggang sa magreklamo yung kapitbahay namin. Sa kami matatapos. Bakit? Baka ilang malala. Na-try mo bang magnakaw ng pera sa mama at papa mo? Hindi. Yung talaga hindi ko kayang gawin. Kasi malalaman nila eh. Kupit ba? Kupit? Wala mo sagot eh. Ano pa kung sagot? Ano pa naman yan? Bilisan mo kasi. Bilisan ikaw matagal mo sagot. Ulitin mo, ulitin mo na nga lang. Ibang question na. Tagal? Try mo na bang magsinungaling sa parents mo? Yung mga white lies. Sometimes yan! Bakit na kuryente ako ito naman yung sinabi ko. Hindi na yan ka. Talaga? Hindi, Ano ka naman ako nabagay yung tanong natin? hindi pala talaga ako Hindi nagsisimula. na ako matatapos. Mamaya pagka magsasawa na silang manood sa atin. Adalala. Isa ka din ba dun sa mga isa ka din ba dun sa mga sinasabihang wait lang. Maganda? Oo. Ay! Confident. Hindi. Cute? Hindi, kapatid ng pangit yun. Huwag ganun to. Anong ganun, Mars? Ano bang tanong? Ang hirap mag-isip. Parang wala nang data dito. Papunta na sa... Dugo ka pa ba talaga, pre? Pre, may dugo ka pa talaga. Maganda ba ako? Hindi. Bakit sabi nila mga daw? Hindi. Oh, hindi kasi talaga. Okay, wag na tayo maglaro. Di pala ako maganda. Nagdahil ka na ba sa akin? Yung galit na galit. Yung galit na galit, parang gusto na patayin. Hindi. Walang ganun, Mars. Mabait tayo. Ah! Bakit na ganun? Uy, hindi ako nagalit ah. Hindi lang. Hindi ako nagalit. Ano lang? Malito. Lie to lie. It's a lie. Ano, joke? Tama, joke na naman. Talaga to. Ewan ko ba? Ewan ko talaga kung Nagkakaroon ano sila ba ng talaga to. kuryente. Ewan ko. Sinungaling mo eh. Natapos ko na ito. Last question na lang sa atin. Isang question. Sige. Yung ano, yung mga malulupitan. Ano? Anong ba yung mga malulupitan? Tatanungin mo. Nagkagusto ka na ba sa babae? Eh, parang natanong ko na yun. Hindi? Ano? Wala. Nagkagusto ka ba sa akin? Oo. Ha? Patay ka niya! Diyos ko, Marimara, yung ano? Wala, pinasa mo ko. Wala na.
Isasalita. Kikiligin ka naman dapat. Ihi lang yun, huwag kang mag-assume. Assume mo naman. Yung tao. Nasalita. Malupitan? Malupit ba yung question na? Di ba? Hindi naman malupit yun. Okay. Okay lang ba maging tayo? Ang OA ng mga tanungan na to, parang hindi ka panipaniwala. Oo. Oo. Tapos na natin. Ayun siya, hindi naman masyadong nakakaano. Try. Alata naman kasi, magaan lang siya. Ang mahal pa nito in order naman sa Shopee. Pero ewan ko ba guys, yung nakakatulong sa kami. Sabay tayo thank you, Shopee. Salamat, Shopee! Sa lie detector mo ha. Napakalay talaga. Ayun na, magbabay na kami. Guys, ano nagustuhan nyo? Kami, Ayun guys! Ayun na yung aming lie detector challenge for tonight. And Sana nagustuhan nyo nagustuhan yung video namin. Don't forget to like, subscribe, and leave leave a comment below and click the notification bell for more updates. We love you more. See you next vlog.